yes! Ito my passport. Look at how pretty it is. Alam niyo kung anong kulang? Tatak. Wala pa siya tatak, sis! Actually, mas nagagamit ko to for valid ID. Kasi sa pang-travel. Hi guys! Welcome to my channel. Today, tuturo ko sa inyo kung paano kumuha ng passport. And ituturo ko din sa inyo kung ano yung mga requirements and step-by-step process. So, without further ado, let's get started. So, for proof, bago tayo mag-start, this is my passport and I got it last year pa. But, same pa rin siya ng process. So, yeah. First things first, hindi kayo makakakuha ng passport nyo kung hindi kompleto yung requirements nyo. So, ano nga ba yung mga requirements? First things first, kailangan nyo ng PSA. If you don't have it, pwede kayo kumuha nito online on their website or pwede rin kayo kumuha sa civil register office na malapit sa inyo. So, yes. Next, kailangan nyo rin ng valid ID. So, yung mga IDs na pwede is yung Social Security System, Government Service Insurance System, GSIS, Unified Multipurpose Identification, Land Transportation LTO, BLTO, PRC, OWA, Commission on COMELEC, Voters ID, Philippine National Police, PNP, Senior Citizen ID, Airman License, Philippine Postal ID, Seafarer's Record Book, and so on. If you're a minor, pwede yung school ID, or if not applicable, pwede din yung Certificate of Enrollment. So, binasa ko yun sa website nila, their website, para maniwala kayo. Sa mga wala namang valid ID, don't worry, you can use your e-file ID. Yun yung ginamit ko, yun yung temporary national ID kasi right now, I still don't have my national ID. So, pwede nyo siyang gamitin. Ipa-laminate nyo lang siya, and then, pwede nyo siyang gamitin, ipa-xerox nyo lang back-to-back, and you can bring it on to your appointment. For the next step, ito yung pinaka-crucial kasi talaga ako nabaliw-baliw sis. As in, ilang beses ako nag-try dito and it always fails kaya ilang buwan na delayed yung pagbuka ng passport. You need to set an appointment online. So, paano nga ba mag-book ng appointment online? Here's the tutorial. First, go to passport.gov.ph/online. If this link is not working, I'm gonna be linking another link on my description box. Then, lalabas dyan yung mga terms and conditions. I-check nyo lang yan. Next, you have two choices here kung individual appointment or group appointment if marami kayo. Next, specify nyo yung site where you want to set an appointment. So, pipili nyo dito yung pinakamalapit na location sa inyo. After nyo mag-select ng site, dito na kayo magsaselect ng date where you want to set an appointment. Ito yung pinaka-crucial din na part, pinaka-importante kasi dito palaging nag-fail. Usually, ang nangyayari, after mo mag-select ng date, palaging error or fully booked na agad. Ang pro tip ko dyan, piliin nyo yung week na nasa 3rd or 4th week. Kasi usually dyan, yung mga date na mas kukunti yung kumukuha. Kasi usually kapag first week yung kukunin nyo, puno na siya agad. So, hindi kayo makakapag-appointment. Kasi nga, sis, if kumare, nag-try kang mag-select ng date and then na fully book agad, hindi ka ulit makakapag-book ng appointment this month. Kailangan next month again. So, it's really hard. Paunahan talaga siya. Kasi nga, maraming kumukuha ng passport. Pinili ko dito yung 3 to 4 p.m. kasi mas kukunti yung pumipili nito. As much as possible, pag kukuha kayo ng passport, kunin nyo na siya a month before your desired appointment. Kunwari, ako, kukuha ko ng passport sa December, dapat November, doon na ako magbubook. So, after nyo makapili ng date, lalere kayo dyan sa form. Kailangan nyo mag-fill out ng mga information nyo and make sure na wala kayong any mistake. Ako, mali yung spelling na nalagay ko because I was really nervous while typing my info. Kaya may namali ako. Pero pagdating ko dun sa mismong site, na-correct naman siya. So, if
may mistake kayo, sabihin nyo doon sa site. Kasi tatanong din naman kayo kung tama yung mga infos na nilagay nyo. After nyo mag-fill out ng form, ida-direct kayo sa payment for passport processing fee. Kailangan nyo mag-pay ng 950 pesos for the passport and 150 for the shipping fee. And may option dito kung magbabayad kayo ng shipping fee or i-claim nyo na lang siya mismo doon sa site. And for me, mas mabilis yung pag pinili nyo yung with shipping fee kasi 2 weeks darating na agad yung passport nyo. Yung boyfriend ko kasama ko, mas pinili niyang i-claim yung passport kaya tumagal ng 1 week before niya na-claim yung passport niya. After niya book ng appointment, makaka-receive kayo ng email confirmation saying, "Congratulations, you have finally booked an appointment, chuba-chubanes." And then, doon sa PDF file na yon, kailangan nyo siyang ipaprint and dalhin doon sa mismong site. And included doon yung mga infos nyo, your screenshot for your email confirmation, ganun. You have to bring all of them kasi i-check yun doon sa site. May instruction naman na nakalagay doon, so madali na lang yun. So for the appointment pala, nakalimutan kong sabihin, together with your PSA and valid ID, kailangan nyo siyang ipa-xerox back to back. And tip here, kapag ka 2 pages yung PSA nyo, kailangan nyo siyang dalhin na 2 and ipa-xerox. You have to also bring the original copy kasi kailangan nilang i-check yon. Hindi nila kukunin yung original ID, they will only get the xerox. Kaya may xerox kasi yung kukunin nila. After all of those booking appointment, dumating na yung mismong appointment nyo. Ang nilagay kong time sa akin is 3 to 4 p.m. Huwag kayong masyadong masunurin doon kasi hindi nila sinusunod yun. Punta kayo ng maaga doon sa site kasi papapasukin kayo agad ng guard doon. Pagdating namin, chinek ng guard yung mga documents namin and then pinaupo na kami doon sa labas. And then after nun, aantayin namin tatawagin nila yung name namin sa loob. And then, sa loob nun, may 2 stations. Yung unang station, doon yung checking for your documents, your PSA, and mag-interview din sila. Hindi naman crucial na interview, magtatanong lang sila ng mga questions about your infos na nilagay mo doon sa pinalaman mo. It's like your job, etc. And then, after nun, sa second station is you're waiting for photo taking. So, yun na yung aura-aura sis. So, for the makeup naman na sinuot ko, hindi sila masyadong strict. Tulad ng mga nakikita ko sa TikTok na, bawal ang makeup, ganyan. You can wear makeup, pero light lang. Bawal ang makapal. Also, may nakita din ako sa TikTok na naka-false lashes and nung nagpa-picture siya, ginupit yung lashes niya. So, huwag kayo magpapalashes. Mascara na lang kayo. I also forgot to add, medyo annoying ko yung sinuot ko sa passport ko kasi box. One time ka na nga lang magpapapassport, syempre galingan mo na. So, ang sinuot ko sa aking passport ay wear a blazer na black. Pwede rin kahit anong color, basta huwag kayo magsusuot ng any revealing or off-shoulder. Basta may kitang may suot kayo. Any color, any damit would be fine. Kahit ito pwede to eh. Yun lang naman guys. Sana naintindihan nyo yung magulong explanation ko. And don't forget to like, subscribe, and see you on my next video. Don't forget, pinaka-importante talaga, kailangan kompleto yung requirements nyo, nakapag-book kayo, and maaga kayo sa appointment. Bili din pala kayo ng case ng passport nyo kasi para hindi siya magasgasan. Look at my passport. It's here. It's here. It's here. It's here. Look at it! I mean, look at how gorgeous it is. Kulang na lang. Alam niyo ang kulang dito? Tatak. Wala. Di pa siya natatatakan. Wala pa siya tatak, sis. Any tatak? Wala. Yes! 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 Get your passport. Get your passport early. You need to travel. Actually, mas nagagamit ko to for valid ID kaysa sa pang-travel. Kasi di pa ako nakakapag-travel. I've never traveled outside of the country. So please make this video viral para may pang-travel ako. Kapsabi na!